Okay, Kyle. Duo na si Waskewa. Kulo ke Ashlo wasan. Kulo ke at kabe no singe bel singe. Yok na kulo na singat ke maullash. Vi mo da suos. Nas Sharia telegastilaşing it. Good, yeah. Okay, yeah. Okay. Kulo ke at kabe no single group. Na Mein Sharia ke page logo. We got ke load to say in loot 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 loot. Okay. Share. Okay. Well, tu na si Osko sa mga wigat nga. Baingkum. Kulagas loman. O nage osliye nga. Uya ingi digin Jusko. Is that tu na si Osko. Nage gassing so. But welcome. Well, that's welcome. Casilelia, Ursula Yeah, Santos. welcome na shoot. Pwede nga lang ito nakfashe. Wiging nga gassing go lasha. Ano go is liye nga. Nga, inge, Sierra Dara. Nga, spinan Ontario. The war is something abstract, something We nga vinan Kent, Washington. Digging Truscal Jack. That is correct. Tuan si Waskewa. Where the phrase uh Jack attack. Ursula Santos. Two na lagashloan. Mga shares Ursula. Na-type lang kumaso yan. Matuwa. Damit. Sugyan sang unin matawag sa kulashing eh. Okay. Suya ka na makadak fest siya. Oh, naman sang una na siya.
Okay, gal. Kulo tuwa into buying ko skrewa sa mawigat ke lutu saying kulo ke aslo wasan kulo ke gusto sisla pello wasan in wigat ke lutu saying nagadigin ba ana tayo dia kumasya Ursula tuwa na sum gusto sa mawigat pe ulutu kulo na sum hindi Ursula ke like yan na which be maluma we got changi even was kind of nakadakkel in like ko sherry yan the cash ay mga kataskya bitli gid investment ko ona sikalan sa plan ko at bitli gid sa akfash inash way daw klase lash kutsuna yun god isyak ka rin lash ka trash na met nangakul ko ke pricingan if in goes ko na nas ako lang mo tanin siya was katin sumna yun God siya kat ngayon la siya kat proy. Olam God flat la na kat tayo la malap na sum. Kima paspas, kima wo pasas kat palakin. La kum God mo will kum God madalsin. Kulog yung kum lela kat God ka ben madal ke lutu tingi. Kat kadito la pos mo betulle na tiya na matay ta shakta God. Kaya plugin mo din man lash ke bel singi kat aklin long lang lum la kum lela kadin kan matay aklin na wo wo siya kumesa. Dal mediket fast na med. Nyak fa siya program singi kat siya aksu. Kaya mga dalom insya kan lang mo doon insiyas. Gas lumin mo awiye non naklasha. Kasi mo kan ace gas lum hindi ace mo kan agdan mo kan. Damit kita na ace lutien gas lum in fa siya kla fall na gelong sila na long sila. Gulo ke lo sa mga wika din gulo ke asla degin tresko ila fa siya mo din na odi duwa. Global as in viewers slash sa mga ars wika. Kaya lo sa mga eva ta god India recording siya ngayon. But siya simba na sa akin siya wi lo spe. Kasi kat bitigat fast na mit usiya tayo klom na siya. Epalay kingan fakat kaslom ay nagilang sila. Gulo ke mga ibang dal agat price siya. Kini when siya fan na dim sa Jesus Christ kat proy. Amen. Amen. Man, God digging just go. Ano kaya nga? 2-1 sir le. Arpit pero Zoom. Kung nakfresh lang mo vaccine luwa ng kawata ko. Wo ngan we call min kaksirin God. Welcome. 2-1 si Waskewa. Ursula ngalan fing mamar federal way. Kumni potin si den ngan like ye kom share ye. Gula malap ke aslom gil du singin we kat ke Ludian Brylan Lem. Pagkata siya ang oli duwa. Na may lutut singe pa na Henry School kunyak lidu. Oye pe malutut singe pa akonye yak bonfire ki belandawian. Masimit anulal tamul shirley in lectionik na kaksakin God flat plasha. Gulo malap na sin God ke mulash. Gulo pa ki mulan sewlash tadik na ta sewlash matwiyas kewa. Ngan orela pe ki bel singe akalak na sim tamul shirley kimoni aklom. Oye pe ki gulo sin God game ki kom orela program singe ki maka delegasyon babakalang gastanasyon kadin kain sham kun gastan kat yeneng yenga in kain sang nakla kata ma shipusya yeneng yenga nge ta kadin orek magen medium singe internet in sang gasen faculty ki gastan ka talikina kadin orek magen in sang aktikal galye molan met kain sang ak dusong tanyi pelan meta. Magulo malap na singkat ki kung lipshop vision jenge ka din kan without trupong ay ngan gun wisya ula ka ki mga palakin kasi ya ke kisya ula ka swena alang siya kalimbilal na ak fototoy ya na yun kat papa yok ki kastal maliki ki payaban metal na ata siyang anwirek makin nga mo kung si to pala ashmat wiyash pangla ba fin state singe
Malutlut nga beta ka na siyesh ka din kain lutlut pa gastan gat man gastan gata ko syo gastan gata ba fall in sang awian na naklan mo itabe. Payanang nga dengan kin la engat fototo le keo ngan madalan gade kashikat. Payanang gat alena wiko wasin mo ito kle arsa pala gat mo itam da palakin kibel mamut ketulas mo siya oklas bangla payanang lang sibe fakki belsingi condolences slash kewa takom dalas kimamasik ka katin kain dia wala na lan kat kaksik lan kat ako klal mal sina siya. Tama siya lang nga pa mayuru ka nga mo plan bel si banga ki yedar ya kat osun kishpin bena kain o ye singegel tamil biwi ranga kinafak kulo mange orani pe kat kain da kain ni pe inge kimalutut maash kadin kain si back kay si in person. Abangan mamasyu ki bel singea ngala gulo ang singkat na nga kan wigom kildo singe mawil ka ako lain kain wilutut ki prailan lemo ki malutut singe kulamala Tingin ko lang. No, kung ngan kung wala kay Brian Lim, bawag di siya mo dito. Gusto matui kudin belin di de Messi ko Messi nga kat da fashion program siya ngiling ilakaw mi nga. Online siya ba kasta gading fake kay. Na may sharam na manilak na dito pa diram kun Brian Lim. Bayin ko Felix Albert, Solomon dapat lagi katila gos aspe tu na siya kewa gos kan lam may sa sama share ya like ya na may fact flu logo masam kun website sila siya andi kun lagu sa kan di so the website slash kan ba castinggoal.com casting call, kung gusto nag castingcall.com, gumeliele, kat siya po siya kaisiye announcement, vin bang, gumgili, gumvin, puta mo ito ang, alu siya po angan. Na, akya na yung galam gele, siya pela siya, ti alu siya ba kot? Fin siya klasya, siya pela siya, naging akalim yan sila, pastor, Tokyo ke yerli meyos masukla. Kumilile sa mag leda sin insang akkaya makadak fashiyo. Na click ya kumilile el sumas pa na sikta panga siya po siya. Na si Bella siya kat in kasho tap na luti kasho. May yin kung binloy na kat alibel na kayo. Kat alibel na kayo kat mit kusyada ka na may gatsak pa siya kalula si Vena. Na ganun din, was, be honest to each other, Tena yok le bel ngagum sisla, luto la gaston ka. Şükle bel ngagum sisla, luti gaston ka. Kung hindi ba kain may sima, patay ba in reference slash kay. Hindi ba katisya sil pasta Eldon Buck. Gumili leta sil smasman si klipan kay akos masumla. Ganyan, especially liyan gaston got na sin soul, sin ubinan further win. Na siye reference ma ash pelashin usik makadakfashingin sa ngak kaya kata ba pasta sing a Dr. Reverend Bueller ilpa missionary sinabihan root siya kasho click root in sumidit pa ma il or bes most pa be pologas isa ngak kaya makadashkel na nga fact ne kataki website sing Finshak lasho pa Gaston got in sang nekla yeningin o ano ko sa akin kat gas ko siya si Bessemer kat gas ko siya bin kat ki siya na sin may clash may ko siya fin ma kaya kaya nga siya may basta tayo nga basta tayo kat tita ko kaya da i-cost la pella na aluwa Finshak lan gasin ko lan la pa in pwede to ko talit wiesz, majd kosaj, sema tuit ide fashwiali. Ilo sema alle nakan los le melos ya akfashe. Fin jak lash wag den sharp sharp kin gaslan got in penalos ma. Fulo los ma nake be nalu.
Inte ko lejlo xax Seattle ko għax Conyers ko Dallas, Texas, Kupraskov, Texas, ko Hilo, Honolulu, Kona. Ona sien mamit ko siya. Filien po bisvevena. Ko en ko siya. Na kanta yun yung sabi ng gaston kadilo sin verloren na kaya adula. Alle jokshbe. Alle jokshbe. Jok na nasin met cool lash ke met basta lash ke met kulalu ngayon. Inakagusle. Hakagusle in is. Sibe is met my vlog obu yalu ngayon. Gumin akagum na nagkibin bagun akmadahal nila mo uloman. Lutula gaston ka. Gumin mo lutigasin ka tangeng ta askal me kundi diyak na riti mamoy ta sumosla. May tayo vlog na kyalu suk. Na magulen med cool lash kyalu. Ne kung basta si kung ni besta deginis ko kadin ko kian le minister. Kumin akagumle. Kumin mo is wait lash my vlog na kyalu. Na kiden am aşmasın am dağlı yana baş bu yalu. Sonra mı dalle kal kala. Mı da şaşo. Ha ifok da katkan alu. Da şaşo le me da kal kala. Iwat tinga da kung kullo alam da ko. Sista bello musi siye pelangan kan ta pala gaslan ka. Na bangas pela ki gasin go lagi. But nam gusto ko ay ito. Le gotte awla alu se. Le alu ye magat bu ya. Şüpheler siya bakit ang verloren matlikuyesh. May kusaya ang vlog na kaya na para ka doon maging website siya ngayon. Mga kumikanta ka, liya ka ta live stream lash. Kumikay may si Masha Kart maging Facebook. Muna ka naging website lash. Liya, or maging liya ka ta live lash ngayon. Finein or maging links siya ngayon. Mula lang na doom. Standard listing commentary. I click and I go lila who's click Amazon. I'm going to click na I'm going mula na insane. Bakit when is the standard listing commentary do man get gas and goal. Now I kung bili ashkan in downloads mo and kung yung Bible study long suman. Tako download ye doctrines ko gas induti. Doctrine siya ngayon, ilmanet na phone na kanon, Bible, introduction ngayon, na kaisi mga kong lalalfungi. Mayok siya mga lalalfungi ngayon pa, masimit Bible, pukon ko lang gosh, minum tala Catholic, post-book na dalos. Dali Mormons, dahil fliya Book of Mormons, ilan fin Bible. Dali Islam religion, dahil maging Quran. Kainin mo angan, or lalo yung lock ko magkataas ke Bible matal kat pabatamayas usus virgin birth na kain mga yung liye first pag sang be cash ngan kumin lile makat faka kat din naklan mo ito kan ginawas na may kan ginawas kat for the castle ko at by tapok kat pa usi wo yan siya panang kat fumye kay si Fos kay insan cash yang kay si mga Micronesia Outreach Ministry website sayang nga lutingin na aske buklan fact sa magumiganda ko ukwe luti last maganda ka din siya nike plan bel siya kolye tao silan lem maganda yung numbers singalit ko funny na din bangay saflayan fellow so bahay na phone na aske Bible bangay si ipa kumkwen is like Bible madal na other so na invest pa namin if you ask kung kino na ma-proy tataka-fuli bitse lang mit nagawa ma cash so most market gasin ko bakit fliyan At fliyan kung kanta ka libet sila kita ilos sa mabang laboratory kahit si mo kanta ko cash got ke makataas ke na kung di galleries nga sa mabel to ko kaya kan sa kaya pang sibel lakat ko la anniversary shirt sila as
nangarmakin tayong giya ka, iba matali frog siya ngayon. Manan sa ngakalim yun kat ash, man sa cash beklan sab siya na ip siya kung hindi magadak siya cash ang magumash kyan, na ash, kung di mo gumigan sa pwede masip cash on insang akyok yung magadak siya na or maging donation button siya we beligas sumla tamulay saligo sa mu naon na kewa labasin in sa pwede mapam na muli expense slash like your website hosting, pinir mo yung StreamYard, like live streaming mo. Kaya sumos na mga mesi mo na tamo lang kalwi ng tangkela Caitlin Likeksa. Los kasha pas ba malabas, Willan Rina, Dylan Levi, los sa mga money, sa gasha na klik ngayon kantek sang labas di mga dala singawi mo. Mangan masyut ngayon, mana isang, at mo, kuwisin, inyo lang gasha. Di ba nga takla siya? Even kung hindi apilin mo gasha ko, na kung akyok, na money kung may spam ang anigan sang akyok, magatash ko. Na kung gasha, donation button siya nga, hindi na ale, kati ale siya kaya saka chat na le, even ba yung mga yung yak ka to, isiyan lang ko, nang ngali na kan nawala ka to mam dalong, hindi kan sumos na mga sa palig na nasisko with ko siya. Si project mo, mga siya sila taking Tresco, kaya walang lemons friend, taking isiyan ang pa. Kaya, payapol ko siya nato siya. Amo, ngalien, gigasalan ka, nga life mo, kot si Fena mo ko siya, ko in lang asla. Ko in extra sila ling sige, pwebal nato siya. Ganyan te full wali, o kaya magin original language, ibang wala yung nato. Ako kaya magin gasipro. Gasipro, isang lasa na gagasta siya. Kung ako mo, Ricky, dahil kahalim. Na siya pa nagiulen sa siya kada maging Aramaic gas creek minsan langas na siyam na siya ako mo read pa wala likshin like alam ano yung nagawas pag lagi ko kung read Bible nga si Fena nga life mo na just ko eba na nga kaya nga ako lang mulut ko may ngalila kanong gas English ngayon gasing ni siya, lutay na phone na kanoan. Nangafas to ka nag-pwede na ko siya. Di, if, pwede na ko siya, liksing na maging gas, kan ba isang tangalye, kalye na si Kumo. Nangafak mga bakit ka projects magkita ka liye, magkita ka gas. Yok yan ay, hindi magkita, sumos na mga isang lutay ang may cool guys yan. Nakikpwede yan, Lutien Gaston ka, Chuosian, Afasien Gaston ka. Kasi doon rin nananakla siya in mo pangan kalya mo. Siya mistake joklan mit abit pepalo. Ilo sang nanakla lo si Fena, sang langas, le mea kalmen Gaston ka. Masing siya bang mamatavong le yok kilidien Gaston ka. Papayan lang mo ito nag-uungay. Mo yun, nanaklas mo ito, sa falda na kinanaklan ka. As oye makadagan lot lang at tifagin me matsusta nga aske lut ingen anage masters level nag diyan gaston ka alla pos mga kumganto ko lot lang diyan gaston ka na siya mga fam sil take interest ko na walang bird we kake pero to kung kasi sima na na malong si maganda kitanda ko la. Okay. Textual observation. Kaya mo ba kung lila kung liye kasan ka ulo na fakya na kung minsan mo sermon silo. O yan
at yung dagak fashion gasin ko na timing baro even ash molin mo ay ano siya fashion hindi mo so naista mga sang nawala na katdawe nga fact na le bang ko na shipe maro kat li mo finmate silu mo cash ba mo donations ano cash mo kada or kat kun fax na mate kun fashion shipe lash gasin ko online kat kin da goin awla alwas ko try mo kat da goin cash may cool ga siya lu incoin mo to la gasta da lusin luti ta askal me na lusin kan gal ge oi be mo digin stak lu ge list Hello. nga nagli ni los mo gasta nga Solomon Taba lo duo be na sum kulo ge asloman ay be kesilin ligeksa duo be na sum na digin just call bangan announcement lock na ningi na Bija Hello. yeah. Kung pinas kisin siya, sabay makisi kahit skolainan man siya nga. Na kung di ba na tegin ngay orala si mga ngabda ke mamusa or Wow. ay in Friday may siya may luwo to lumay meta na. Inta ka wiya yang go. Okay. Na sugya nga post your links nga. All right. Opa. Na kung binlong siya, ano siya sila, kumas ke phone na duman, kumas asya ma, tako na click yung link siya ngayon na kung may connect ni Rosh. Pitas announcement yung giorela ko, kasi sila mong gifak lang ma, click link siya ngayon. Tako, kung may di interest ko ngayon, kung may kain, tako, pizza loman ko may liyan am kan wala announcement si mako ko akfas lagi siya kluman kahit bang mo mga asting na links nga bang ano ko stingan bang sa streamyard.com na nembay alphanumeric gas kan copy and paste tingin just ko ngay vlogging ko me gundak mo dito Lumalap na mo Shirley. Kloki ng fakak na wumakom akfasilangan. Kat lang sim darela announcement la siya kim daw ken programa. Anagigos matloki rela lal damal Shirley. In matari programa da nagaslan kat ba kuwus wikos kefasalik la siya. Klojin kat kaslo usan die accident kat afong lesi ba aslo min wigat keldu singe. Mga ako ki yurin gat kadin sisin sike. Kat mata recite kat mata pray kin prailan lemo. Upgrade ke Henry na kewa. Kat matape prailan lem ke safla na lun Wednesday. Kamatay ka lansap ke Friday. Kakipe na kasipen magat aluin Henry na lemnisters deacons basta nga aksafye price imit lalo so ke prailan lemo. Na katapela katemta akfashi magat na repetitiously ara ka akfashi ne eka pena kadin esamya kat nigin lame kalme na pamalo tu chinga ka na siya misenge ki hospital meto on gosh dokke fasian vale kisgal me gosh ki ko je li me reaching ki ko si kesta pa na duosan are slight variance simailman si nakatash takin yan price yung nga price lang lema tashakta shak na substance shak na price ya bang na metiget fast na metan kuswine sam ke Victoria sham kun yak meto on ko first sin ke algo shan na tafo yan shak pa na luti lang lem fino la bang luti siyo metlal mamda ke meto me ko sha meto on gosh meto it ko sapta tolungan shaman luti silan lem fino la kal di semitlal vela da kana siski kadin mut kana ke context si magatash kenge
ke Victoria shamanyak na siya magat fine orela cash lasha na sin mo et nagadin alas sin kaya kan motive slasha in siya maliyasi or kasi urek maganyak magatotoy lagi Victoria ba washun guess tamal siya orela fresh skill ma anan gugulan actor ngayon dapat nakat pangan nakat alana orela mo pange oyelasha na sin siya pa kadinli motive slasha Meta in the ash nagat alle ana in lem the leki manic leki gifts ka sang lash mag ka cash mga de fashion gash mo chaya. Aklu sa nung gunya ki proya. Aga dinito la nagi meto on gor fosal ko sa nakalimila lemile tatari mga te siya ka ngachkiri de la ni met ko sa ro when I los Baba tumo el etatari magusin na mitri ko siya kasi bakit faxi ke Bible na ba siya? Taking two. Yes. Ako na yung case din. Lada ka wigan chang. Okay, Kyle, bring her home. With yung verse na may Wala. two na two. Well, Adua ng Gaslin, Logash. What a blessing. What a blessing. Aş kişi siyak silo Muhammed digidegin verse na may daw. Wala. Shabram. Kasla wing din ki machulit me pasim la fuka na ki delgasa. Naglas kasla. Okay, kal tua pena was kay wa alo kaya nga nga siya Las Vegas. Oh, wow. Parrot ni siya daw. Okay. God, of course. Okay. Amen. Kaya nagwawakat ka na kalayan. Pwede finsay nga tim tayo kipels nga ngay. Fashion siya daw soon sa ulog. Might lock. Inrela season sila siya kaya. Feeling bell na laylas kat siya soon. Kaya kung na singkat nga, so ang nangan makain long malutot ni sa niya. Kaya nga siya airport nga. What a blessing. What a blessing. Okay, guys, kung gula ya kung daga wigan changan katke na i-guess la na sin wait mata ka wigan ngay na bagong Oslo one kung gula isbe sam kunchu timin palabos ko market chumaya pa isbe to ko Musab di ko ama tingin da gusto ko Gata hindi. Nonetheless, lumalab kayo kung nakawigan tiyangan, bibila ko umastyado. Abay, Keslin? Las Vegas. Nga mo siya na pa na ano kaya mo. Oh, okay. Las Vegas. Okay, kaya una kaya ngayon ko naman madigin sa school, ilan akfesh mo dito na, ibinas ko siya malo. Ako makalim Alright. Nagbilog na flog lagi program lasha. Okay. Kung ang balance yung digin sa school, kung lagi kung flexible or kung ako Lord God, it's very refreshing. Alana me may nganti ingain sida damdalas kaya nyura tatanda sim na silpe ki program magadash ka keslin kulomalak ki yura kan kaya nabanga kada fast na met ki malutut nalituwa ngatam mo sila kin na fast mo yen proilan lem singat da festival na kayo nga sam kun na ki Victoria la Samsung kun ki kadara proilasha o kara kasha lasha ro proilasha kadinale diang motifs lasha na bam singe itlu si mata Samsung ke pa meto on gos question diskal dolu Samsung kun la ustin proi ko tiat proi pange o ye na proi ke lem si scratch pa Samsung ni na ipsiak yo pa meto on gos pasigala ko giskal me kos Samsung ke coach fin lo Samsung ke na nakmanas. Let's put it that way. Na side note na todo si ingalem la price ng may aspect luxingal siya. Na sikyak na
ash kata shik me ana makadin ka naklin mo ana si dati kan me pa Bible line legal line faklal meto ash slight variance me ikla shik the substance pricing na shakdana foto to faklal luka nara bakal men akataya singa kumfinga pensum na keluksingal si inka ndiye ke simla luka el akkalemiela me CSSLT pricing kain pelsi ka luo kapasiti ki rush repetition men bangay siya mga pila ganito pebble pa kaya siya repeat ma dahil retention el shrimla kinanakla siya el shrimla ki may being la siya nara yung academy nge woka din diye ki meto on cost sugar luksingal sige pricing lagi pricing lang ne nga makatalenta kim daw kia bakla papatamas siya in the crowd na ki academy nge kat lectionit na academy la me pangan me petition sila siya met kat in the academy kaya fact na petition na alam sila kan slash na singkat ka makatlang si academy ma Osterovsky makataske nara naki pricing at pangan academy na siya madinala na ito la siya kat price na siya narinig siya mo ng dolo was yung tolo in instant me naki me gigat da siya ng ipapatumasin ka siya Leila tangan di ko inlom matal Leila nga nilapan ko wala na lom lang si ka ulong buliki na mulan meta imahingi makakaksakin nara akala mi na siya ki wala na matalan gat na siya ke maluti siya ke vak mo papatumasin ka siya Lem chisa se ki ka tinitala as papa si tamas in ka siya la ka siya fela el ba creator na kadin kalim ki la lemel ne talik si when kulo si fan din ka at tatak pricing inclusiveness lala elang si iskat yang nagimara lang yok lang si matamalutut ke pel singi maluting lang papa tamas in ka siya well din mo papa tamok wangan aten selfishness sila gimasing nara me kadin kain ala esmak ki kasye makat orela mayen katapela makat aro kamakat aro may talip siya nariti ke room siya vasit kosh taka oinge kimainge ngasim na siwas nagawa in en room kadil lang si kawos naki academy sila polling il sakpa na kain sila lemel lang in kain itala kat papel de lang si nakasim lang si kawos el bangon kawos ta kawosin mo etlal lela kat papatamas lem Jesus Christ in asot lang ka lang and Mr. na siwas what does that sound pangan kasi magat the longest of la nalumit na benediction pole lale me orek makun me Kaslan gata insang nenek pe nagkisamsam in pray lala el orek makun pa samsam ke third person elita samsam ke papatamasin ka sao mayen el si ven al suman ke simet ma el lalal fungi mo mise som na ka sao super folokun yakme na fel na orek makin third person ke masing ito ke faction el samsam el tafilan to kilang papatamasin ka sao elos all by na kel samram ke papatamasin ka sao singe ilale na ke el finne papa si mamtain ka sao el ne include kat mo papatamash ta el ki ka dinaleta la papa si mal samsam ke el siena el mat el gorela ka sao vela ta ash masel la ke matala el de wikat ora kata pela muitas el ya la ke vakmo papa kasing papa when fin fela ash pe papa ma ale kuluk experience an gashi met katalik kelos nara kadine to la
kat ni fact mo papatamasin ka siya. Kat inito pala, il parela ka siya, fela, na el siya naligiya ko, nga vineka nikiyangan. El siya naligiya ko, manang basi sa nga fact na ki-fact sila Paul, el suman ke luo koren, singa luo, fos luo na kaya ko nilang arma ilang ngayon na in kongen. As masih ki kongen, maki sipin papatamasin ka siya singa. Ngayon na kongen, finnewangan sipin, tasakta, inge, nga kasas ki arma, kata pemasaya malimil akalimya na sik. Kisben yok ngandal in Europe ball, aral sham, masih asam kengin apa, kinga sam ke papatamasin ka siya, ilda na papatamas finvela. Nga te fakin guluk papatamas finvela. As pe Father's Day. The nakadinet distinction siya nila ala na matal ligi matal vinifakik mo papatamasin siya to kat ligi sipit siya may ilash likin fela paurela ka siya fela na fakla nga ito si mat Christine Paul pa siya ngay siya utak yak na yin falat la na in ka siya kaya singaw ako sumla nga tiya ito la utak yak in manual kanganal mo kena kat makina pa ito. Nga ito la, may singe udakyak na in paradise. Nga tiye pa ito la, masinge sikyak na pay ko armasina. Kat makina ito. Ilta mo lagi pa siya ko sange. Ilong katama, we siya iltiyakain akataye, masya tiya fal may tayo samsamkin. Nga samsamkin naki papatamas in kasao singe. Na naki me saflayen fosya si mga litigenge ilfakange ngan rida lang na po na papatamas in kasao elos all by na fak mo alo biday name dugun kat fak naki petition singe papatamas in kasao mailara in kasao oya pe petition singe kat ngising in ka nakalimila kat mata finfela singe ngatak na siya ke. Nakilala pa katin akalimina sila reliance la siya. Makat kiyak fa sila tako yurol me ko shirol naral fakit chon si fastoy lang kadilorela man kay wakel. Kadilorela man kay wakel nakat finmot ka nagilanin pente ko sa sisi lang ko singe ngausut na shoes na sikom. Kada Lorela mano kay wakel, wanin kita na maureklasya finti ya cash. Nakatala la cash il na nakasikim tawakia. Kat itape ke exodus lungol fasit ko fakla nikom aklusong den ye inenlem katlom. Ngasak na samsam kun kat papatamasin ka siya. Papatamasin ka siya elo sol bay ba siya ram kenge. Toksha lalo stako. Na naki price ilalnge katram connecta na ngos itkos paita kaki me price ilan lem nge bate samsam kenge. Nara pa nga samsam kunin establish ka din ito kalmian price ilan nge nga komin de mambo jumbo inaki pekat song wialo atake kat price kuna ina spelsi kat estapella siya in kan laman me kat kanisungya in ka din ito kalmiyala kat price na sin kat si Morella ka siya fel kat si masang naklusong din yakinil. Nara faki pro itkos fast mo itkos na galong ko siya nga. LTO na mo tolvolet niya. LTO ini na rekisya kilen na kayo nakimakuluklal si Fena mit na ta nakimakuluklan mo ita. Elara kisya si fan na kipel si fan na inakfulat kipel na kayo kaya kisya ka na la si Fena. Taka akalimina siya la kat si makat akfulat siya Elte ka na nga kung da rekisya, ana ki matol faleta, o rekisya sang naknas ki mea makuluklan mo ito. Tak finally na ki ipsi mata katukun ngarsit kos nge, asak nasik im tawa kiya. Nakatsum ki siyak lunge, as ngarsit kos, na fakade samram ki na naknas singe. Na in fact mo, babam tumasin ka sao, toksay lalo staka, malang si lalo sinorek fin fela,
oil osara in kashao. Nagipetition siya kluong nga siya kluong tokra lalos tako malang siya lalos orek fin vela alos o elosara in kashao el takaini na taka katikan siya likmasingan siya ke kingdom man even in tako siya singat kelala in tako na fela pa fakyang dokong kat siya singadin kan orela mawula na insikyak pel na kewa len na kewa kadin me alena itola kikat na shesil mga elipse ora takana siya kadin tala matawagan pricing nga samram ki dapat mas shen kasao kadito mataliel el de wikat mata tasat takat ni mo papatamas napakadin te aktisong ten yinel na banga akalemin kipsing toksalalos lal intaka malang silalos inorek fin fela oil osara in kasao na ba nga takana kilusya singe inakalemila ke kat pro ingi akadin tala kat si makat pro na singe el fact ke fosal ko san mo kadin tia pro loilis mayenelita enena lasha tari na ngalang si tui ke pel singe ngata kada ki fosak kia pang asam sam kenge patati ni singe ul kim dogin pricing nge simam da sinsin kina pa ngan sam sam lisne monotone da sam sam loko ang ke penas me casual tam le shele ke matawak si ke context angen we fosya singe ul singen nagat fatafula na met na lis malutu ta sakta kadin kain the system ayok sibe ke pricing kadin kain na akata yeke Amusele nga tui ke fasinga unsinge in flokonot na singgumin kasha yaki ana me si mga inilan sang na ke maluto to nga tapal lama ko me exegesis makum kan lagi first to mga kalamingan Kevin Oingen Humash Thank you just kung gulam. okay Orang ano, ang nagaganda ng case na bal el show lang. Wala share. okay una tagulo la yuchakin wikat ke Pero to gas la, case kung gulam wala alengan kya to gas la. Na inflame mo dito to. okay Kung di force kung ram gud nga alle, ngamalle. Then siya lang nag-gas mo kung mas musak lang ano yung atli fact lang kung hindi nag-Bible English mama ito ng red letter Bible kung ito for sa gas ngayon ko ludilan lang finolog gasing isa wala Sermon on the Mount ludilan lang finolog na phone na leda ngayon simsa siya ngayon fact nga simsa siya ngayon kung hindi lang study Bible sing art magin kung loyang na magin NRSV version na phone na force ng siyum siya na point sing agyakalemi nag-factlan lim nag-pata tamarsh in kashaw digin exactly il charm gin pata tamarsh in kashaw il diang Yahweh il diang lim God il diang Jehovah ilang babet the marsh in kashaw. Ngagawin liksyon na or in shrelik sila kumudeng kalam game babet the marsh in kashaw le il siya na liki o nagiging na kalam ya babet the marsh fin felo. Giden de wala nash kusyang siya ngayon if kato mo ito akulin ka at lame ka at mo ilo na babet the marsh fin felo. Naurang ako may nag-diction na ashelikse wala gid long si Maxwell digin biang ala di kami mababa to mas vinvelo ko lu to when got mate alle post mo at fludo leke wala nga baba to mas in ko sa nga siya flokon ma payapol nata show then gas nga eh okay mas yung event ako expository chapter book by book chapter by chapter verse by verse
got the first by first singa lang. Dapat na mas inko siya got kalam game singa. Elos all play. All. Guessing hallowed be thy name. Holy is his name. Sanctified is his name. Il all. Kasum na ke Bible ko siya nata siya. Ang Israel magkasing or maginyak. Ak madaliyak. Luwa tomote, luwa hoslongol siya. Magin kasing English ba sanctity, sanctify. Sanctify ba kung ak matalya lang may mulan may tsigan. Kung ako siya kasing English ba fall nga ako minudot kaya ba. Kasing ba il consecrate. Kalme ba kung ut mo ton kung oyalom me da kum sisla kum tako yematon kat kum akulaylan naik kum ne kalme ba kum istelefon na kum sistelefon na oyalom me da hallowed be thy name singa ko holy God ko set aside pa holy super singa para kat mit Christian of mo sismo ko tenawo God betalal vung ye va mo nim mo tenawo pa pala tena fact kailangan mitkum nim nilda nikum sismo nakima oye singa hallowed be thy name elos all bay nga kumit ko siya sa manas lagi ipsing all. I mean, when God for the only when then ma all message. God actually kupil actually only when la all gimakataro. Now God think flog magtension la me all. Dagi sana. Mas siya na ashes mit ko siya. Siya na sana in that. Even dan si William Farah da madam to na ile alle sana akin ko ile ko flalle mo kuy ko yokle. Ko vin mit nada mata tik force ko ala sana piro. Parang ako thinking flogan mo all yung gidendek kalam gilim kalme. Sanak pang all asin lang. Baka hindi le lem kat papa babata mas isa in kasaw. Elos all paye. Hallowed be thy name. It's matalena. Kung miso na nga long si nga usi fos ng ako min read min yokshupe. Yokshupe siye koren sapta itkosh. Shamgun matal singe. Ano yokshupe fos ng ako min aske. Siye koren sapta itkosh fos singa lakosh. Ngay riti. Ngay riti nga ako min ni galan ke. Tamugul se ma diye Christine il akmadalya yematan kat ke sipinel payak sin matan Christine se. Shkemot ko mit payak se mugul se matan se. Ilan fin de Christine fin de lalfong Paul il vakle matan si kiel malalalfong pa akmadalya lol. Na read fashionament. Matan se matiya Christine ilak madalya yak yematan kat kisipin payak sin mugul Christine se. O ba na, vice versa. Matangkin mugul siya na vida Christian. O yun mugul siya ngayon, pak matalya lolan. Naipsiyak to nga yokshupe. Yokshupe parang ako ba ng really Bible. Hindi o inge. Talik na tol, efa o na talik na din may pagan. Kalma ba, bisa magkaivan na pangan. Tasok to. Ki o inge o. Talikin elosak madalya yak yamaton God. Sige mo ko, ang liksyon alone nage hallowed be thy name. Elos all paye. Madal sulan kat ngayon. Patati na fin matlalalfong te ak madal nila besaw lalosan. Kalun taksin pa. Talik na din may matlalalfong kat ngayon. Tinak madali yakla. Baka vaksal po yun. Nakalma ba, talig si Vinicius na mise, na tapos si Nescan iloste na mul matal, na mul lalosan, vaksal po yun ngayon, fakle, tingnan lang ang tinak madali yakla. Na, fin nga ako,
fin kat mit lalfung yo kat lalfung ge kat all chilon kat nge all chilon kat ngam na fin mit tabasin nesgan tip patatan na fin talik na to so Pange mas yok sibe ke all ching ge ngagum duty price lan lem nge kadin liele kadin liksha loin ge price lan lem nge yok sibe ilte oro ilte fact na kadin kalbuni il fact mit tamaluto sam de price nge il uselos mit ko los kisensiak se lem ko fakya a oyen price na loto elos du lan lem pange na sin met tamalutlut ke oyen price na balu se marit singe fat na ge damet na marsya in kasao elos all pahay dahil ke all na pahay na pahay pangan na pahay all pangay expository teaching ki gasan ka kat literally na is ka kalmen gas nila maya kalmen na original language original original language kikatash ke ulayang sa siya oh kikacham kin original language ngayon we say original language ke Gas Creek singan Gas Creek na ke iplan eh Gas Creek singan na ke Hollow FP na name pa agiaso nga fact na nga tinak mo nga ito Gas Creek ano yung Gas Creek the shock to min paano original language nga na kung sumista original language nga na kung lang na phone na kiuleng sa sila or makinyak ye kung may isla kalme yan or makinyak yung chance after single was doon ko long course son singalit course was singalit course son singalit course was singal ya pa in ace kat wood na zoom lem kat lang ngayis kat wood ngayis wood na zoom mo lem kat kat flat na to kumini selos iselos mutlalong vidfelo kalme pa kumta ko ut mo don drome kumta ko na yema don kada medalye kumta ano yok spend mo Bryson London ngiking akum ni radio na na in fact na nage meto sapta on ko saan fosyan kumin loing nage fosinga ulching en na lang to ko siya lalos tako kalmi ba kum sili kat flat na hollow FP thy name kum sili pa kat matal sing in tako na ken gumash ko yan in tako in kasao me na finfelo na kung vinsulanda ko na vinfelo a molo man kung molin may kung molo lafok fo kung limot ko mo kumayil sa mga tsanakin sa mga kung kalman holy pa sila side sama kada liksyon akflat kung kada akflat sila katilang lem katako kat mata oro yes finvela kat da proy siya gem da oro pro lan le me kat siya kat sala da kana ge en ulafok fox pangan mas kum kalme ba kum sala lan da ko kinta ko kum ilan da ka liye ma kya na kalme ya pa final ash kalim lon ka de ash ito like masafal nga kum oro nagden mo ko in actual siya agat finsulanda ko agat na actually na me kalmen sulisingan hamnas kat kus mit kalim kus ito le me kalmen gas kidente sopok lo nor maging gas lasho yok sibi ako min sure lo na gas kat fat kidente sopok lo sham well sham wana mit busun gas ma pa hypocrites pa gas English na busun gas Keden dem gwi angan keden loin na ge kalmen fact la so mit kung fin mit cool si pas se mit kum supukutin sam supukutin sam pa kat tule long si akshak shak kumi akshak shak na may tay seriously forget man fact nga long si action jil digging just call ko tamo friend ma to akshak shak akshak ngat akshak ya kluk ke may Actually, mana insang orang naman kita pala may dangay sir, relax ka daw mala serious talaga mga insang insang break the ice a little bit tapos bang mas nga fact kaya talk first thing ako dyan talk siya lalos in ko
Mekat ta nga kadang lem kat ta na kilom tingi bam da sepukulin kui gunge kat mata de bayak kat mata run along sa shifena kat mata kanausten kat chili lem kat ifogot te luksuna when makluki kat mola sha kat mata ke mol sa faal kat chili lem kat kami bakat alien na ase opa kumpinte sukumin forla masin pa bakum da ifogot chili lem kat agat te sukuden kuden fashke oyelal aqua ke kolyak lal agat ndage magat long sila shivena malong sila los orek fin fela malong sila los in orek fin fela o na orek in kasao si mod kum siyak in kasao sa medalya na sa splendor of heaven in putati again kadashwe fela bang project ka cham ke holiness masama all masama matal nangakong fin matloy na ke gas ka ke price and palay mi duti matmaduti nan mola kung fin velo ekle pinaplakin mo in sewu min katila spuklo sham katila spuklo normal gaslan katila loing na mea elos all pay halloweth be thy name siya mo ko siya na usungyen kum all sing and nahara kumilik siya na ano kumin like sin kun kumin diana akatay gaslan kat kikil na kum si Vera kumin tagang wait gas matay pa para wuki kat fulia Bible na siya ki phone nata siya kiten mo lazy ki mo tsirak na we Bible siya panan ki phone di ka kumilik liye sham sa file ka bit siya guluk nga na kumawe gaslan kat bake Bible lang pange matal sing matal one ka yan nakawa ka de last way matal na pa kung common prayer lim siya kilanta ko na makina kung belsi malay may lata ko nga tolek losh la kung vintelo then mo loy na ke oy lash wait na project fast na med patigil sa good na ke guys siya may siya ngan the yok shupe gitan kalam ke background singan le siya dapat masin ko siya el kat fagasil halloweth be thy name elos all by dangerous go Lumalap tong chile ale me fanen akatay silungan na ke petition dolu emet ma archngan kada pas na met tafela ki mdaw ke fo sak singal sian dasakta petition it kos na phone na bagi ngos it kos na phone na bagi price on lemnge na akatay singin lal dam shirle el akfashilange nenek ngos shimi ta patako ke fo sia singen pa God me mo papa ta masin ka sa ko ta iskat yang nage pa inclusiveness sima nga vakla lemel or oinge nga kuminaske kadinde me ana kadin digin siya iyak leke nara elosol pa siya pangan petition siya meta kad address si babat masin ka sa akluo pataka ke fosingaul fosimetan ipsimetan vakla to ko sa lalos ta ko na aktolusingan pataka ke malong si lalos inorek fin fela bang petition aktolu siya nakatsum nagkakakos bakit fa singal siya singan fak mo kitekat len singe makat mga musenge na kadin ito ala naki me most basic need lash ke ene na lasha mga orek magunyat kasinge preta inshallah kin insang nena klapa ka chamram ke tasak ta de mga mukhe na pa ka chamram kin kachamram kin nage kof ka nuk ka anin mata fasya masyun kati pata ka ke fosse nage ngosya ka ko sngen na akademi si mata ka na siya kadin alena likiye shungen katla manget ka ke source in ka shaw me katita nage fin ba nage manama elos me ka funya ke ka epel nage ke exodus lar los de genitchap kat kung nag-exodus singalon ko singan read ikun pe mangela lem kat papel dena nget la lagelo si dena likun sielos de el shakna itayin na lalosa na to kana si kum ka din ito la fact pe ki pa ba na ta mo
meta che mo ke pret mo kena gadi sam ke pelji ma el je gluk na shikin shifel Jesus ke pelji ma la martin shella ta jak ta pret si mga kumini na ngepa Jesus mo nga pa pret in mode kalme yan pa nga kumin spiritually alana anger na ke me kastan ka ta in ka insang kedekat napata ka na shish ka dinitala pangan masi masamsam kanya ke bedishin si akos mata ka ke first single singe amo sirle long da sim ba fast ke single lo All right, digin just kung kulang. am ga ba ke single lo ng lang si Yeah. Well, alam mo, pas kung daman, hindi, may tigina kumin, siyam kin ngos nga, Gidan kisha kalim gele. Ngos nga il takot dikun mamet nga. orderly chronological order si ke ngos Dagan yan na kumta ko, hindi kat lang sige, hindi kat lang sige, makatin mga miseng. Ilan makan bagasing sige conditional. Il conditional, il pending na ke maasimit ngan kita naulay simit ngan kalim ke hallowed be thy name na kumusuli invite a little lem got ilan ta ko na ke en gumashwe an na kupulagin mot lan makumash ka nagigilak ka rin yan mungo miseng ngan kasam ke kashpayan mates en gumatawe yan Gadaram gun oppression, gadaram gun persecution. Kasam gun molin misle. Misle kay katashwe. Pangan kide kat lang singe mo misenge. Nanak manas na sis. Gaya nga pilihan sila ditegin. First nga luongan. Kide mo misenge. Ngatakin na yokshipe yan kaming kalim ge ipsemit nga. Dapat ang masin ka sa mga all. Katsilikom. All lumanin ta ko na fish. Act na sa sigot. Kaya na kaya be intentional. Kaya suk kaya for laligi o yes of Allah. Kaya mapulagin inse matayin mot. Kaya kilang lang God. They can just go. Glomalaw doon sirle nga gulogi makalimi nga ko me fast mit ta nga fast mit ke petition siya ni me ko skan fa singa luo nga alengan lakat kain samram kin pricing men katalak sas lagi me reside ye ki aluo na singa luo fak mo en nak manas na search ke makulu clash ay nakat na naknas na sin met sharik makuluk na search Wait. Seriously? Tingin. Kula. Last minute. Kumaf ka masingan? Pasingaluan. Metuan ko singalu. Ano ang long silong ya? Ne. Pasingalu. Ano nakmanas na siya kima clash. Okay. O anak. Wait, grupo be? O anak. Be. Anak ki anak na siya. Kapay na ash masingan. Wabak ki babalang Kalma ko binsak mo, oy nakikot na nakmana si may church makuluk na siya. Kalma ba, kot pa sak mo, oy naging anak mo na si may church makuluk. Exactly. Kung bigas, masing lang sige Bible, ay literal, kadabela. Di ba ko yung direct scientist, forget that friend. Di ba ko yung direct, di ba yung direct scientist pa na again, the Bible of fact. Ngayon, kung tingin, ngayon siya, ilan lang very straightforward, literal. Oye, not necessarily makuduklas. Oye na, kot. Nakmanas. Nasin mo church makuduklas. Oye na. Kadil not necessarily makuduklas. Oye na king anak nasin. Kapahilang anak nasin mo church makuduklas. Ifo ko kadabela. May tsumara na makangit na diya. Kala ko malakuduk na upe. Nika na, ngay sa magmakuduk ka rela, kuduk limal rela. O ngamon kon la. Tingin ko saan nga ko mo ram ikaw nga. Okay, o yes nga na. Le, kulo na sin ka. Le,
Ilorikat Maganda ka makluklasha. lagi din man kan la makuluklasha. Exactly. Sigmod ko nga fin mata isam makuluklasha. Kite alla force na upe. Kite ay alla force le unoin anxiety udah kita dani. Main magi kita da force nga we makuluk sing masih ada psela. We kasi kita may singa kaya skuluke. We ako ni klong ka dil sikat man kan lamangan. Ako pensa may tsela makuluk sikat. Ano isam na we matikiran na kung maluguluk. Kat wait na paggamit. Bakit pro? Ano kung saan din? Isam niya ba pro? Ano kaya nga na walang na. Wait, duy. It's be, may sindangan. Kung mo, ano kaya kung me? Ano kinadnaknas ni Sumo? Okay, digin. Okay, Okay, katawag it was like music to my ear. now. Försök kifakek Leo. Ow. Nakatsum ki meto singa lagos faslong tolong le me ko sin kain ushe sham sige pa bala insang substantiate facts me. Mo faslong tolu fak mo to shalan ka shao o ingi sipela ta shi to ko chasya shilele tuni swemolan met orek malal. Faslong lagos fakla elta fana ako inara maingi na utekyak sisilo sa swemol lal algala $1 million. Faslong me gosh mani siya archerin met kalen sap se dia falin mulila swemol lal. Ke maingi to ko siya sap in kakaginyak leil ana simet kos wimtan kiel balik nadal eman ke walal nak falye miselal. Faslong lon gosh fakla ke maingi met kalen sap se patati na yim tan to ko siya se fak na nakmanas mong fushes na siya ngay fak falye na siya man kewa to ko siya se pa makumdal en naknas na sil ela swemolal nail fole lelso wasong lagi fakla nakimit sel o etule el shun siya motorek mawial siya swemol na sil ke sila pa na siya el shukilya isye kayawal efak mole maswemolom na siya Sham singin kashigat ki o ye mga sham ki nanaknas ni. Nangausi ba sham singin? Kingali meto itkosh vak mo siyak suk eto walak. Siyak nakusfa suk nakusfa konek tongolak sangala faikek klasiwos bangan positkosa. Na Masir hake fakkia pa finfel singen ke tep ma miselasha. Ash masi bamang chapter 7. Nangamal mo ya klebe ki pa pala. Men mga chamnam ko na kikastan kat ni alga damol sirle kisin siya kikasinga oena. Na meto itkos fosit ko singa chamnam ke kadin siya su to wala. Na ara ta kana sikla pel si makat mise yok fin debt slash or student loan, what if we or us, what debts do we occur? In fact, la ash mange ekipayapol chapter 7 ilela na phone na. Yung already chapter 7 for single tolu fact mo utokyak mo don ba o shik mo yan matan put na in ela shalep and ganik na ke fushesh e pas mit fashke. Yung ali maluong ya sapta sige sapta ikos ke medo fasit kos el sham kun na nakmanas singe ke ile bankruptcy kan manakewa simakru ke gato nanake singal dolu ashma dena me leyekle in forgive you ki ashma lela folokla na ke sham singe ke misya silan met singe sie na nak do sha singe nakmas sin sie apel sin na mal folela so te na naknas na sin sie Naro kikat fak mo oya nakat na nakmanas na pangayan si mga amfoto tulagi mulin metlakom. Paya na nga arulan na yok na paisipe metligi kate akfasyon na si mukui. Kaya pa na cast na lashki ana si mga defako. Ala woga din kan cancel during God ki proemit lila kaya so na lesye kalayot kung antanan si nga fashion na mit.
mayen ke ngali ke sham si ke me to singal gosh nge as foto to lena yoksi lash meita na ba na bata kana ke petition singe na nakmanas na sies ke makulu klasha na pa masih mata ke akli me gosh nge mata ke fo sak singal lu ama chole kom gasta bangata ke fo singal dolu siapa taga petition siya kon gosh akit gosh nge na kali ke naknas Galdaing mo na. okay Kulo, ibahin ko mrina, lavai kulo ke ashloman, kulo ke mdui gaslan na, kuwisi malong si taga wikat yang ko factless si luma gasan, ka chupu siya links ang kumili streamyard.com na alphanumeric series singan ash, click na ke, taga wikat yang. Taga wikat yang, finash mo fakat lom ko, ash kisensya ksilom na kimudut tuta. O na si kisensya. Katulungan, o na si kisensya ke baya pala kung kanta ka siya. Mgan sa wasan siya ko, mgan taga click link si walang kateshik nga, taga wikat yang, na nakimudut tuta matigin al siyam kun piya nga. Digin, kumasya ya. Kadashi ke fo sak singal luingin na Ramnam ke naknas na siya ke makluklash. Okay. Kaya kumgula, kumdi kacamın piya nga parables ko ko me Babalyak? papalyak sa mga magin ke meron sing lagi ko nga Ah. bakit fact la katala sa kita nakuling gluklan may tsaye o kat man ka nakulukla siya lamak ngayon ba nakulukla siya yok niyo may tsaye rela o kat nda dun na lol dalmit kila ilan nakulukse dalan da makatula mit kulukado na siya kulukligi na med pa papalyak siya nga nakali lame Jesus Christ when pa actually po si polyak siya nga Kishben lame ulit tao maingay pa lang iluting ako min inakes na kiniya ko kaya design na non ko may ito kaya oy hindi ko non ko may ito isamla kulukla siya yok kulukligi na pa example siya nga kung di ko po Moscow nga point you ngayon mali 1 2 3 point me back na belo ko mga kum na isamla kat kulukpel ko na mama may tsaya raw na euro nga kung ko inisip po si Sel kasi kan po si Sel ke mga task kaya isam na hey amoy pinaf to lesi to lagi mga launching ka pa may reaching ko akes pa kinye ko to kung fin o ta ko na ke nga kung da akfashi pro and lemo o na king anak na si may church magul na siya isam na ka na na sumet na sikmet parang nga si Via ng asingan din tan non ko may ito. Asingan nawi ala mit. Mit nga iyan sa kayo tabi long sin non ko may ito. Pero na mo managawa nga raw pa isip. Nagilong lang ka di gesan si kandila. Sir, kung puto le gayon belo. Findi agalim Jesus Christ. Kina ko flak fashion mga dak fashion. Kina ko flak ask mga dash kaya. Nag-isipin long ko lang lalo. Usiya na siya. Hindi mo kong cash namin. Napaya nang mitlikat naman ko may tayo. Wait up lang. Liye ko may. Thank you, just go. Blomalap taon siya lek at fast na ke meto on gosh fa singal doluan fakla etya ko ka din mail iskat ligi makuluk. Tatok siya lalo siya ko wala na mapat-pat. Amen. Nakatsum na ke fa simit ngan. Ip simit ngan. Pangam da ligiya ke ngayon mo 13A. Pangan akon gosh siya etya ko ka din mail. Katfin follow na nag channel si Sakor fasit gosh. Fako inge. Kung fanara mawo kung lakani session na. Ake kung ke kuluk makumaraan na makuluk atawi kong na insyuk kumi. Elke na lemi kong tasak ta komene na katangla. Channel si Sakor fasit ko siya. Katasak ke etche kul katin mail singe. Katluti ke lutut la speke Victoria should be weak negative stela. Katil de vekat. James se var singal dolo. El de vekat.
Na casting ka din na nala nakatangla at chekoy ka din mail. Kaya nga shek na tumugulyak finen siya jaka siya makatpar ki daraba kada sumin syukan numde ka sumrek shof. Na shof nga man sang shuke wonin ni me one and na kian tok ni. Na akisama kini ka shof nga la shof nga on na won nga de kain me da ka shem la ke ni kina etal ta ka na ki innek ma shof singan ke ya. Inuligi kalem silas na ki inaspe karngen yak plak na 60 na in kind of void in the fast again mashof nga shwe. Siya magat may da fact full welia pa kat pa si fake ngan. James basta James ila kalemye. James yes aldolula katil de si fake. Naraga din te orela in pangan oye magat askya. Nga ready pa na siya siya currency nga for single dolo in gashakat. Tamlalil danel usiya na siya for singikat finjakin malan da ka be wikat ke Tuesday. Fact mo may shife na kayo makawos soon may tsaya lo soon batari. Tajak da kadil yang na wala lang lal elet siya fulela shife yakawos ala kay lakko lawos. Kipel siya shife yakawos elefa akay yakawos shooting ganigin matayang la amaingi. Nakanin ito la setan kahit siya kulukta na katilang si sang may credit na sil. Na katin dikiya credit na sin mighty kat lasha kat kala na si lash nga. Ra gatte kain dikiya mo eltal me aski level si fan na. Setan el no match na sin mighty kat si lash nga. Na ara taka na si kum ke mo shof na si kum kadin kasi mga lang si orek magandugun nga utyak wigasin ko lutut pa pa inas molin katang lalas. Kati tatari ke experience ke life lasha and magat ikori we. Malutut sige tasta alenal tikat pe kikasinge in te patatyang ka ikori si magluk matlalalfungin na sin gina ba matlalalfungin te sikin ikorin ye matlalalfungi wiye. Le maasi mga kumaskenge atap tabisi asik pole fast na metsi masayak siya sinsiye. Ngalang sinam da fak maasingi nga sham ke alu las siya dalala. Katlang si sham kin mga da masaya si lomalu esis. Nga fak kasing plate belt pasla. Nga kum tiyakan masaya si lom alu. Nikke nakat masayak siya sinsiye. Mayan as of now kat fin matashife kasi ke ni kori ke oye makataske kata ko fla na masayak meta in masayla kain lom sima sol daw siya sa manila kat tutut ke malam kastari na ipsi mataka ke petition jing nge pa kadin me bataka ke fasingal dolunge et ye kol kadin mail na bangan en si mga tuwi ke Flora ng sila Shirley. Ang Shirley bangen petition siya on ko siya na katekali ke petition nakit ko ke ke Dario. Saklo. Well, akbas estimate. Then commute. Ay pangan. Kada shi kapin program lasha ngin na kumdi link sing of the ashke chat lasha. Kung ganda ka wikat yang. Kung ninaske phone na duman click na link singan. Case nil taka wikat pianga. Taka if that's kisin siya malum gosh masi gefakta mo. Kung si kisin siya kibabalo. Ganda kisin siya. Taka magin link singan taka wikat ke. Na flow lagi maluto na lagi matigit maluto siya travel nga first singal tolo nga is kataligi eti kol ka din mail kadel si kona sin maitse ona gidi gina kan bigi si korin up to single tolo one le mana ko mataka taka na sin maitse kadel da tayo ngakumun katangla di ba ko pasta si may soft ka na iruman ita ko fall na gilapan na lalbong iluman.
ligi na may matanaluse. May matanaluse, mamay taka fungol na sira ligi mama taka fungol may matanaluse na. Guessing sila nga, a faith that cannot be tested is a faith that cannot be trusted. Kulangan sa my line ba na ako minutut ke. A faith that cannot be tested is a faith that cannot be trusted. Justice. Kain sige along sa das fria kain mais I mean cashier na mga ask ang andiction galang give Bible. A faith that cannot be tested is a faith that cannot be trusted. Lalo ko naman even medyo ka del shot mayok kung hindi nga. Kaya kan live kung ko flag yang dawas nga ul. Ile shot thousand show flag kung hindi Onan pan kasasin. Na dig lebe na Godland gas god. Il bay gas god akkay gat deputasyon na oye sa fall. Na do ko siya lalos ko mawala na mapat. Amen. Taksudan leben kumdi il fakin sa akkay kum na mga kumaske. Mga kumaske kadil buyikat ke. Kadil wigat ke gat fin akos. Kolya ke akok lan kat kate palakin main sewo. Kate palakin long lang kat. Gat fin mada ke mole ya mol ka mol sema line kasi sema tina kashang na ke wala lan kat. Tikat para mangan gluko. Maitse na maitse. Nga ko minagtil daw nga mola siya kang sir le la siya. Enda lang si kikiep. Lang si pusha apa spel, kung pusha apa ko lang si aklukim mangan pa to kanaus maitse. Min kung lang nage oilan moling mait la siya. Tipa gastan ka akkalim ye oye sa faringan. Nga ko min kain. Kaya kat finito na ba na all siya Elos all pa hallowed be thy name. Let your kingdom come. Toko siya kasawin ko na fellow na Yerosh. Inda ko. Nakidelik siya kalim ke oye siya. Kita pulakin din siya uke. Dagin ngaduin siya ngayon. Agin balansum. Well, global approach legat aksafila ipsimet nge ette koi katin mail eskat laligi makuluk pa aksafie me ba aksafie bedishin gangosh itkos mga tramram kaya kanim gipel singe nain alena arain fototo ke ipsingen bakla eska ette koi katin mail eskat laligi makuluk nara ngayon lagi ngayon si Chronicles long ulit pa singal sin gisingal tuloy tayo katay ipsingen in makastan gat pasang katay kumfalet eko wala na peng mangolin mana kayo malom mana kayo an kasao evin fela kumbato ko siya kumlembin mana kayo may kasap na kayo matag-assume kumnanan ka mana kayo kiwal ekalom Ekomin ka inarata katay na may din peng eko. Inge katlash katsut kulo na siyum ekat kaksya gini ine wala na lom. Tatoko siya lalos eko wala na mabatbat pang ngakalim yinge. Hindi ka na siya pangan ipsi me kapun me price and lanlim ngan. Na ipsi to ko ngan alana me straightforward. Pas singal limi ko singalon ko siya katay ke. Napata ka taka na siya din ito la me. Pakis nga lakos fak mo. Kuswin na nakmanas na sinmet siya rek makuluk na siwos. Papat mo siya nga siya lefa oye pa na nakmanas na siwos. Na nganikin lang silpe akatay na iya mga singan naki sim na si kenge. Eko was pinanakmanas na sinmait siya rek makuluk na siwos. Nabat mas ingasaw elen nakmanas. Na ensidok na fak mo eko was pinanakmanas na sinmait
Nababato mowos elef hatiepen naknas kimakuluk kosorelao. Was is sie, was it vergoing it. Da kirsch ben crisis ifena kisekan la molal. Shal sororla kachikosokla. Ak makuluk las na kewa na shesh yoklen alongalang lal. Yoklen alongalang lan gat na shesh. Gat samsam kinanak na singe. Lemel lutipeki metoitkos vakman nikos nanan gamit. Nakadil tiepe nanan gagawos. Moyen kadil efa nanan gagawos. Sana gagawos nanan gamit siyay. Ngatuin siya ngayon chut nisum damol siya le. Ngali program lasya. Nga mo ale ngasik. Nga inge kalem ki me maitkos ki petition ki price ilan lem ngay. Nakapa si matkagip si aklo ki malutut siya ngay ba. Ako vintin naknas na sin met wies. Evo kad expect ikat papatumasin ko siya naknas na siya. Amo ale fukuku faxingan orang tuige. Shoot pela na siyang gumingain. Digi exegesis longge ipsiak lungan nakali program na siya. Lamala. Iwa, ngula. Okay. Ano yung nakkalimiyan? Aw. Singaw limekos, singalakos limekos, Aha. literal. Kung reading na kung galing ka. Aw. Kada ko sa siya agad tayo, minta yung program ka. Makunya kumabag ginagawas man na siya siya. Ko, siya. Ifo ko akan siya namnas sin lame card. Ang asipin ako na namnas na sin may ito. O yung laso, may ito. At long siya tuni may saya. At long siya na ba fakir makuluklan may saya. Makuluk laso, gan bel, kuluk tiki na mama may saya wrong. Na mana si wedokle. Wedokle, ito ka na urine card. Ito ka na urine card in ito. Molak ko mo. Kaya din na tuni may saya. Kaya lang na siya shifen. Lang na siya shifen na naging lame card na namnas na siya. Kaya liksyon na kalam gawa yesingan. Kaya mo gawin namnas na sin may saya. Paano ba nga? Kung hindi namnas na sin may saya, kata din namnas na siya. Umilang ko lang ka ito. Maram siya nega. Vinitigin Diyos ko pa na. Ifaan siya na. Pero may damda pay off le. Iluski faculosyak. Iluski takakanolosyak. Kaya oya sa falda chukay nelos. Pangalong ko lang ka ito. Nefliya mo ito. Hindi ka na mo ito faculty. Na phone na. Lim talaya. Makaluk-lalos. Kung siya ginamnasin may na los va flegan na mga los. Pangalong sila kata. Naura, kikumul mo siya ngayon. Kung kanigin na siya, kung alya siya. Tasak na kumitaw. Mula siya may kumata force siya. Finupe, kumproy ke. Ang fat na ba na siyumla. Nga si Fena. Aspet ka na alya siya. Naklas siya na nga, ngay kufla na. Ang Ferrari mo ito na. Naka-proy kin. Min na pangal live mong isip. Live nila kung bin-proy. Just that. Ilayo siya mo proy naman. Di all the materials. Di all the money. Di all the work mo. Finil nakpelo may nakayo ko. Nakadalik siya na yes ang sik. Ngayon ko yung shabber mo sin mate. Sila yung mate na eh. Ngayon ka naktas na selos. Finupe, proy. Call and proy yung ngayon fat na pa yung fukuo ko na upe. Proy yung ilakta sila masama nga kumpang na mo tiya ko. Tiga nakta siya. Ifo, may makuluko, when you don't get makuluko, sins have no boundaries in life. Makuluko ay fashion na may. Nakikika call and proya pa kulkatuliki. Oy, yes, ang bahay. Nasyak na masimid nga kuming second cut. Second year lang kumiti makataas niya. May makumadahil niya siya nga, kumatas na nga nga. Kung lang na siya siya mas falgulos lang siya. Makulgulos lang siya. Proy siya siya. Hindi ko mapaye pel tao siya. Proy siya siya. Ilan, actually siya doon siya.
방금 물렸듯이 gasland len Jesus Christ pa yung tagay san kasha ya kum ke mga kumaske na met kum nikun jay mulututse luxury na loyang na ke loyang na ke may ne fo may wo na si e may wo pe na su may wo na si kay wa may da kat gun na ke pula ni ina may da alde mus like if fellow force am din we force ako may nagden usgaslan God, fashmikigaslan God, mol good. Kaya may say nga na ako din long langlan God, in mga ben fash to good. Mo gaslan God sa mga kumsigig din mol good. Mga gulon sin God malalap, gulon si was kayo sa mga wigat yangan, ilos sa mga like yang, ilos sa mga gaslan, casein, gulon ka mga gaslan. Na may tingin na kaliya program mo, o naging akalim yung kung ganda ko, naging link siya kan. Finash kasi siya kasi lo mako aspa sim gyud ka fakla. Click naging link siya kan. Aske messenger, aske message slash oh. Mo ganda ka click naging phone na duwan. Bago may ka na fish. Hindi na upe. At ako finash kita shot 20-second rule. If you're working with gas la, that I've Mhm. balance digging interest call it kali at the last time saying it. Lona Albert, good luck Ashloman, do up in a shoe. They can just go. Not get 30-second rule. If you went with the ko, o nag case nila the ko jang biyan na tayo kayo ay ko balance yung kali. Okay. Read ang video na we mo ta gas still vi long say ko siya ba yeah. Jenny Sikra, Leminister Balikan Dalenda, kaya kapag iwang na degin, Okay. ayun ba jugod kaliya, kaya siya sa aming kaliya na proy. Ay makfast si plak kaya. Global Aptamal Shirley. Kaksakin gat game ki programa ki magadak fasil na ki pwedeng kaksakin gat ki imatalala. O ye pena siwas na kayo wa mawigat ki malutut singi ka dinita makatlakan ki prelan lemang Inda kan kasakat. Ngay kali ki klase lu fa singal dolo. Pa ko inge in bel meta gos misen ngon ki sipen makuduklos. Amoyin gos mat peken siya mata sayan masa. Tasakta. Kadelak mol ko usyak urine cries kadel nanak nas na siya na kayo wa ki makuduklas. Lamalap ki laban lang silang kat na siya. Ngayon nakadekali program la siya naknaswiya kataga ni Pry. Pag kula malap na siyum kat papatamas, kat la leprem, kat la lasik, kat la Jacob. Kumpuro nga kat kikumta en matahil siyum in kasraw, en naknas na siya. Kulo ke wen kulo si fun na natum, sa eskat yang, takat eken, talik na tum. Katingkan para na siyum, inda ka na yematom, ke may ninalas na kayo. Kat kulo ke kasalom na siya, kakumesi na siya, ay nakat siyak siyum gemdawak in brokam lasya, tangan lom kalom in wikat gemdawak na kisafla. Katakolan fast na mit, kat nga siya siyum da katlas in wikat. Kalang pakutin lom in wikat, nanak manas, wimet wiyas na kayo amaas, kay los mamata in belinasyo lape, belin yoksha, nakanlala, lela na silos na kayo, initala, lang silo marla na yok e shalep, wangin makumtikan naknas na siya siyayan kas kom ke fan na ke ngan medalom. Panagat pray na siya min fakulo ke lang silom na siya, ke kasha na kayo alom ma uskat mini ki pesing Pasha di klasha ngan lom inuikat. Kenwan na tim Jesus Christ kat fakulo. Amen. Lamalap.